kaliligo ko. Good morning. Dito pa ako sa bahay, guys. Kay mamaya na ako bababa. Naligo na ako. Makamit din ang hustisya. Mamakpa ako. Ang dami kong trabaho. Mag-inang Gregorio at tulot-dulo ng lahat ng to. Ngunit patuloy at tuloy ang laban ng pamilyang Gregorio. Ang sabi pa nga ng asawa ni Nanay Sonia, huwag idami ang anak ni Nesta. Dahil wala pa sa tamang ibabay ito at wala pa sa tamang pag-iisip. Ayan guys, oh. Parang bodega yung bahay ko. Kalilinisin ko muna bago ako pumasok. Habang wala yung kasama ko. Tumutulog pa kasi itong bahay ko eh. Almost 10 years na akong nakatira dito. Ay, hindi pa ako nagpalit ng bubong. Ay, yung yero niya. Kaya by January maasikaso ko sana. Hopefully maayos ko. Kasi ang plano ko sana, ibenta ko tong bahay ko. Lilipat ako sa basta marami akong mga plano. Kaya bebenta ko sana ito. Eh wala pa namang bumibili mula nung nag-pandemic. Walang mag-atubiling bumili kasi syempre pare-parehas nangangailangan ng budget at saka hindi ka makakilos, saka hindi makagalaw, saka hindi rin mapuntahan yung area na ito. Kaya na lang, pag may pagkakataon at saka pag okay na ang ating sitwasyon, habang tulog yung mga kasama ko, mamaya na ako bababa sa aking hanap buhay. Nandun naman yung kasama ko nakabantay. Wala pa namang gaanong tao, sobrang makulimlim. Madilim. Bago mag New Year, malinis yung bahay. Nakalinis na ako dito sa kusina ko. Ayan, malinis na. Dito na ako tubig kasi nawawalan kami ng tubig dito pag-araw. O, mayroon pang konti. Kaya maglinis muna ako. Wow, good job! Yung day 3 in 1 sa akin yung tinitimpla. Kape tayo, merienda tayo, katatapos ko naglinis ha. Yung titimpla. Andiyan sa may flower base, tingnan mo. Hindi yung shake. Wala na yata yun, ubos na. Katapos ko naglinis guys, hindi na ako nakababa. Tinamad na rin ako kasi alanganin na rin sa oras. Kararating itong mga kasama ko eh. Bukas na lang. Lagyan ko gatas. Ay, ano nga yan? Sunday? Today is Sunday, no? Bukas. Sunday. Mommy, Mommy, why does Daddy have a police? Police? Yeah, You talk, Daddy. why Daddy changed to a police Lagyan ko officer? gatas. Hi, Ashley. How are you? Are you my mommy doctor, Mom? Mommy doctor? Yeah. Yes, I'm your mommy doctor. Are you go in the ambulance? What? Are you go in the ambulance? No. Can I make some ambulance to go to the hospital, Mom? No, don't, going to hospital. Or maybe Daddy fix it. Fix it. We You have get no all- sick. You have lang, kati-kati lang. Oh, yan kati-kati. Oh. Because I hurt my body. Nagrasis yung liig niya kasi nawakan ng kuya eh. Dirty yung kami ng kuya, di ba? No? Ha? What is that? Ha? Ano yan? Pinagkakaabalahan niya. Oh. Yan. Yan.
Wow. Asan ang piano? Ayaw mo mag-piano? Ha? What is that? Money? Oh, 50 cent. You have money, 50 cent. Masaya yan, guys. Pag nandito ang Mommy, mami. can I go upstairs? Upstairs? Why? Okay. You go to upstairs. Mm. Ay, nakatapos na rin ako. We got Ayan. one. Nakalinis na ako. Ayan. Nilipat ko yan. Ayan yung The boss. farm. Look, the farm. Mga ginagawa ng mga kasama ko. Busy sa cellphone. Busy sa iPad. Busy sa computer. Kanya-kanya silang buhay. Masaya. Kasi walang ginagawa. Yan lang. Say hi ka muna sa mga friend ko. Hi friend. Kumusta? Why? Merry Christmas ka ma. Merry Christmas. Mommy, Oh. don't go to video. Ayaw niya. Why? Can I download a little bit game? A little bit. What games? A little tiny game, okay? Okay, And oh. download it. So, don't punch me in the outside and get rain and cold. And What? I get a 10 change a stone because I love you. Oh, yes. Don't kick me out, Mom. Okay, thank you. In the outside. Oh, okay. Can I, Mommy, play kitty cat game Oo. because it's not downloading the game Oo. because one of the people- Mag-alasing ko na pala. Merienda tayo, guys. Kape. See? Okay. I don't Don't like. play pag may bayad yan. Okay, I will teach you games. Few Kape hours tayo, and few guys. hours. Kape ko. Kape. Ano ulam natin, Balong? Hi, guys! Hi guys. Hello! Hi, guys! dito ka muna. Hi, guys! Hello, guys! Hi, guys! I was playing some play. Oh, magbabay muna tayo Bye. Bye, guys! Please subscribe my channel. Please subscribe Mommy's play channel because I love her. Oh, thank you. Say hello, guys. I love you, guys. Come on. I love you guys. I love you, guys. Come on. Alam niya na tama saan na itong anak ko Si, how many? Ulit. Please subscribe my channel, my mommy. Come on. Okay. Guys, please subscribe my channel. Get the subscribe channel. Okay? Please subscribe my channel, mommy. Come on. In Mommy's video, I love her. Okay. Then I kill everyone in the city with the Play-Doh knife. Tuwan-tuwa siya sa Play-Doh kasi binilihan ko siya. Because I love it. I love Mommy. Okay, you love mommy. Oh, kiss mo, mommy. Come on. You kiss mommy. Kulit. Bye, guys. See you in my next video. Thank you, guys. Bumiberienda yung boss namin. Play. Play. Yung boss namin. Play. Matapon mo. Mainit. Hindi na ako bumaba Nanonood ako kay Katekram. Abala. Bye, guys.